Hi, my name is Jenny B at nanonood kayo ngayon sa Team Jenny JR. In today's video, ang pag-usapan natin ngayon about my adjustment of status / biometric experience. First question, saang USCIS ba kami pumunta? Pumunta kami sa USCIS Philadelphia. Second question, ano-ano ba ang mga requirements na dinala ko? So first, my passport, my biometric appointment letter, kasama yung applicant information worksheet. Tapos, dinala ko rin yung marriage of certificate namin. And then, my birth certificate. Pero, pagdating namin dun sa USCIS Philadelphia, una lang hinanap sa akin ng guard, my passport, and then, may biometric appointment letter ko. So, tinabi ko na yung iba na dinala ko. So, after ko sa guard, dumiretso kagad ako sa receptionist. Kinuha sa akin ulit yung passport ko, saka biometric appointment letter ko. Then, pagka-check sa passport ko, pinababasa ko yung mask ko. And, chinek lang kung same yung face sa passport ko. And then, after nun, binigyan niya na kagad ako ng number. Pagkabigay sa akin ng number, sabi sa akin, maghintay lang daw ako sa waiting area. So, yung tinawag na yung number ko, numeretso kagad ako dun sa tumawag sa akin. Dun sa room. And then, kinuha yung passport ko. Pati yung biometric appointment letter ko. Then, na-register yung name ko sa computer nila. And then, pinaupo ako dun sa corner. Tapos, sabi niya sa akin, pipicturean daw niya ako. Then, pagka-picture ko. And then, next, kinuha yung left hand ko. Then, forefinger. Sabay-sabay, and then thumb ulit, inikot-ikot nila, yung index finger ko, inikot-ikot din, middle, ring finger, and pinky finger, inikot-ikot din, then next, my right hand, forefinger ulit, then thumb, and then thumb ulit, inikot-ikot, then index, middle, ring finger, and pinky finger. Don't worry guys, huwag kayong kabahan doon guys, kasi yung babae na mismo hinawakan nila yung kamay mo, tas ginaganon sila mismo yung nag-iikot-ikot. Kasi yung sa akin, akala ko ako lang mismo, yung pala. Ginawa niya yung kamay ko, then siya nagganyan. Basta hinawakan nila yung kamay mo para sure na okay yung fingerprints mo. So, after ng fingerprints ko, okay na daw kami, you're all set, sabi sa akin. So, yun. Anyway guys, thank you for watching this video. Sana nakatulong sa inyo to. Huwag kayong kabahan kung about sa fingerprints kasi ako kasi medyo kinakabahan ako nung una. Pero, pagdating mo doon, ano lang, para ka lang nasa, ano, Pilipinas, dire-diretso lang. Pila ka sa guard, pupunta ka sa receptionist, and then, mag-wait ka sa number mo. Pagka-wait mo, pagka tinawag na yung number mo, punta ka na doon sa room, and then, pipicturean ka. Parang ginawa sa akin sa passport ko sa Pilipinas. And then, fingerprints, tapos yung babae, gagad yung kamay mo. Ganun lang siya kadali, tapos, done. Okay na. Yun na siya. So guys, thank you for watching this video. I-update ko naman kayo guys kung kailan ako magkakaroon ng interview appointment. Kasi wala pa. Pero, chinek ko sa website na nag-update na yung status ko dito sa USCIS. As of July 24, 2021, fingerprints relating to your form I-485 application to register permanent residence have been applied to your case. Thank you guys for watching this video. Sana nakatulong to sa'yo. Huwag kang mag-alala sa requirements. Ako wala akong ibang ID. State ID maliban sa passport ko at ID ko sa Pilipinas. At maliban sa marriage certificate ko. Maliban sa birth certificate ko. Pero, pagdating ko sa biometric appointment, ang hinanap lang sa akin is yung passport ko, saka yung biometric appointment letter ko. So, wala ka ng ibang alalahanin pa. Please consider subscribing to our channel para maging updated kayo sa aming bagong video na i-upload, lalo na sa about sa adjustment of status ko. Next step is my interview para makuha ko na yung green card ko na sobrang tagal. K1K2 nga pala ako guys. K1K2, tapos sinintay din namin ngayon yung about sa status naman ng anak ko. Please give us a thumbs up if this video is helpful. Thank you so much guys and good luck sa mga magbabiometric pa lang. So, wala pang biometric schedule. Relax lang kayo, pero huwag nyong patagalin na huwag kayo tumawag. Dapat lagi kayong tatawag. Huwag nyo na akong gayahin kasi
August 2020 pa yung schedule ko sana for biometric appointment. Pero hindi ko siya tinawag hanggang sa next year February 2021 ko na siya ulit tinawag kasi akala ko COVID thing, matagalan talaga, pero hindi pala. So guys, thank you guys for watching. Good luck. By my side.